Okay guys, uh, let's start na tayo sa problem solving in fuel combustions. Uh, okay, number one, papasahin ko yung question. A bituminous coal has a following composition. So, carbon has a 71.5%, oxygen 7%, uh, sulfur 3.6%, and then the W, 3.4%, uh, 3, 3 hydrogen 5.0%, uh, nitrogen 1.3%. Then ash is 8.3 8.2%. Calculate for the complete combustion for the theoretical weight of air required in kilogram of air per kilogram of coal. So, pakita ko yung solution. So, solve natin. Okay, so sa number 1, number 1 ang given natin is dalawang solution natin na pwede dito. So, pwede natin gamitin yung, ano, yung gravimetric analysis or the ultimate analysis and then, yung theoretical weight natin, yung, yung sa nakuha natin shortcut. Okay? So, okay. Kunin muna natin yung mga percentage. So, from here, para makuha natin yan, kakailanganin lang naman natin is si carbon, percent ng carbon, kasi inahanap para mabilisan lang. So, carbon, hydrogen, so, which is 5%, And then, oxygen, 7%. And then, sulfur. Kasi ang kukunin na naman natin is RAF eh. So, ito lang kailangan natin. Tatlo lang to Okay? So, from this, from this portion, okay, so, ngayon, kukunin na, kukunin na natin yung shortcut. So, RAF will become as uh, percentage ng carbon, which is 71% and then the ratio of air fuel air fuel in uh, in this carbon is equivalent sa 32 over 12 plus sa hydrogen naman 5% times 18 ah uh, 16 mali pala so 16 over 2 plus yung sa sulfur which is 3.6% over 32 uh, times 32 over 32 Then, minus natin yung oxygen, percent ng oxygen. So, therefore, makukuha natin yung RAF or value ng A, value ng A yung makukuha natin dito. So, in that value of A, kumpitin natin, so 71.5 times 32 over 12 plus 5% times 16 over 2 times 3.6% okay, times 1 na lang. Okay, huwag na ang lagay. So, 1%, 7%. So, therefore, makukuha mo is, naka-percent dapat to, makukuha mo is 2 point, so, A will be equal sa 2.27 uh, 26. Okay? Yan yung A natin. And then, save natin to sa A. O, oh, nasave ko na sa A. And then, ang formula natin sa array F, di ba, equal sa array F, uh, A 1 plus 76.8 then 23.2% 23.2% percent lahat yan percent. walang problema kahit ano then lagay mo tong value ng A 2.2726 plus 1 plus 3 23.2 Okay? So, lagay natin dito 1 plus 76.8 then Okay? So, therefore, ang value natin is almost REF natin will become 9.79559 or equivalent sa 9.8. Tama? 9.8. Therefore, ang answer natin dito is 9.8 kg of air per kilogram of fuel. Okay? So, gamitin natin yung other formula. So, sa second, ano tayo? Second formula. So, theoretical for the act, the RAF, will equivalent to uh, ano nga pa, ano nga ba ulit yun? So, iba I equivalent yun sa 11.5 11.5 ng C plus 34.5 multiplied by H minus O over 8 plus 3.4 3.4 o 4.3 4.3 ata okay 4.3 4.3 ng S so substitute natin lahat ng value sa 11.5 times C which is equal sa 71.5 percent then ito 34.5 plus natin dito then H is 5 percent minus 7 percent over 8 then plus 4.3 ng sulfur which is 3.6 So, calculate natin to Isa-isa natin calculate. sa so, 11.5 times 71.5 yun yung given plus 34.5 then 5% minus 7% over 8 plus 3, uh, 4.3 then 3.6% Okay? So, therefore, almost the same. Diba? RAF will become 9.8 kg of air per kilogram of fuel. So, dalawang method ang pwede natin kunin. Okay? So, using gravimetric analysis or the theoretical. Okay? Okay. So, next next ano, next question tayo. Okay? So, next number tayo. So, ang answer dun sa number 1 is letter A. 9.8 ha. Ah? Okay. So, next number, number 2. Calculate the higher heating value of the liquid dodecane fuel. The chemical formula of dodecane is C12H26. Dapat, hindi nga binigay ito eh. And then, where QH is equal sa, so ito yung high reading value equation niya, so 13,500 C plus 60,890 uh, H. So ito, naka BT fair found ka. So ngayon, sasagutan natin to Okay, just wait. Okay, di ba, halimbawa, hindi natin, bin, hindi natin alam yung dodocaine formula. So from here, ito ay para pin, di ba? Para pin kasi it's end from A A -N E, tama? It ends from suffix A -N E. So therefore, ito ay para pin. So cnh H 2N plus 2. So, therefore, kung dodi kayo so 12, ang N mo is equal sa 12. So, therefore, C12 plus H, then 2 times 12 plus 2. So, therefore, C12H26. Okay, correct yung ano, correct yung sinabi. To verify. And then, uh, given is QH will be equal sa 13,500 C plus 60, 10, 90, H. Then, ito ay naka BTU per pound. So, but in this case, binigay lang is ito lang. So, from here, kunin muna natin yung percent ng carbon neto sa percent ng hydrogen. So, kunin muna natin yung pinaka-total neto. So, from here, total atomic number neto. So, from here, total mo atomic number. So, 12, 8, So, therefore, 12 times 12 plus 26 So, ito 144 plus so 170. Okay? So, yan yung total. So, to get the total percentage of uh, carbon, so carbon is equivalent sa ito, which is 12 times 12, which is itong carbon, yung uh, molecular weight nya, times yung 12, yung ito, atomic number, then, over sa 170. So, it will comes how many? So, 170. Okay, Therefore, so, therefore, wala, kunin natin value. So, 72 over 85 na lang. Okay? So, percent naman ng, ano, uh, oxygen, ay hydrogen. So, in this case, ito yung kukunin natin, 26. So, 26 over 170. So, ilan yan? Kapi natin dito, 26 over 170. So, 13 over 85. So, in that 13 over 85, so, ito, so, substitute natin yan dito. So, QH is equal sa 13,500 then multiply by 72 over 85 plus 6890 then 13,000 eh, 13 then 85 is equal sa dapat nakabiti yan so 13,500 so lagay natin dito then 72 over 85 yung percentage plus 6890 then 13 over 85 okay then equal So, ang lalabas is 20,747.88 BTU per pound. But in the given, dapat in terms of kilogram per kilojoules per kilogram. So, to get this one, so BTU naka-BTU yan, tama? BTU per pound. Kasi to 27 So, from here, convert natin to isa-isang BTU ba, ilang ba tayong kilojoules? So therefore, meron tayong 1.055 kilojoules. Tama? Then, sa isang, sa ano, sa isang kilogram, meron tayong 2.205 pounds. From here, cancel, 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 cancel. So therefore, matitira kilojoules per kilogram. Okay? So kilojoules per kilogram, ilan yun? So multiply natin to dito. So, 1.055 times 2.205. Therefore, lalabas is uh, almost malapit siya dun sa sagot. So, 48265.28 kilojoules per kilogram. Okay. So, therefore, ito yung sagot natin. Okay. Tama ba? Okay. So, next number. So, ang sagot natin dito is letter A. Okay. So, medyo malapit siya Sagot natin is letter A ito, di ba medyo malapit sya dun sa sagot natin okay, ito yung sagot okay okay, so number 3 na tayo so number 3, ang sabi calculate the minimum volume of day tank of 30 degree DE, ti De, ano ba yung BE yun yung ano, yung kanina di ba degree API, tapos degree uh, ano yan, Baume yan yung degree Baume So, if you will having a fuel consumption, fuel consumption of 1 kg per second. So, hinahanap yung minimum volume of the day tank. So, sasagutan natin 'yan. Okay. So, take a look for the problem and then sagutan natin. Okay? So, number 3 tayo. Number 3, ang given lang is uh degree B. So, degree BE which is equal sa 30 30 30 Okay? Degree B.E. So, ito ay baume. Degree baume. And then, nagbigay ng mass flow rate. Mass flow rate is 1 kilogram per second. Okay. So, from here, through the baume, we can calculate the value ng S.G. Which is the specific gravity. So, from here, specific gravity ng baume, baume, is equivalent sa 1.4 140.5 over 130.5 plus degree baumi, degree BE so, from here, substitute natin so, lagay na lang natin dito, degree baumi 130.5 plus 30, so equivalent dyan saan equivalent dyan sa ilan so, one, lagay natin dito 140.5 okay, 130.5 plus uh, 30 So, therefore, ito yun. So, save natin yan sa A. Okay? So, ang equivalent niyan is 8.75. Okay? And then, in this, in this, uh, problem, in this, uh, CSG, so, mga na natin density, which is equivalent si uh, SG ng fuel is equivalent sa rho ng blue, blue fuel over rho ng water. So, multiply natin yung rho ng water into 1,000. So, therefore, rho ng uh, rho ng ano natin, density ng fuel natin is 0.875 times ano natin, 1,000 kilogram per kilogram per cubic meter. Okay, so therefore, 850.38 Okay, 0.38 ang ano natin, kilogram per minute ay kilogram per cubic meter. So, yun na density. Okay. So, from here, meron tayong density. So, density of fuel is equal sa mass ng fuel. Mass ng fuel. Pero, dapat naka-mass flow rate ka. Mass flow rate ng fuel over volumetric flow ng fuel. Eh, ang hinahanap doon is minimum volume of day tank or day tank. So, isa, ibig sabihin, volume per per day tama volume per day ang ano to so ito yung hinahanap okay so volume of fuel okay volumetric flow is equivalent sa mass ng ano ng fuel mass flow rate over density ng fuel so lagay natin dito okay so ito dapat naka per day ito ito nga na natin. So, 1 kg yan. Diba? Naka 1 kg per second. So, gawin natin yan in terms of day. Per day. So, sa ano? Sa isang segundo, ilang meron tayo? So, 360. As a 1 hour. So, meron tayong 3,600. 1 hour. Times, sa, sa 24 hours, meron tayong isang araw. Tama? 1 day. Naka per day na siya. Okay na. And then, i-divide natin by the density, which is 875.38. So, in that portion, magkakancel yung magkakancel yung kilogram, kilogram, then ito second, second, R, R. Therefore, ito maangat. So, vol volumetric flow ng fuel natin per day, so, in cubic meter per day, so, equivalent yan saan? So, sinide natin sa A. So, therefore, So, lagay natin dito 1 plus 360, 3,600, 1 times 24, times 1, I divide 1, and then A. Ito yung specific gravity, tapos times 1,000 natin. Therefore, ang lumalabas is 89.69. Okay? Or, kung i-round up natin to, volume ng ano natin, volumetric flow, ng fuel is equivalent sa 98.7 cubic meter per day. Okay? Therefore, ito yung sagot. Okay? Okay, so ang sagot is letter C. Okay? So, number na tayo, number 4. So, from here, sagutan natin. So, is 750, uh, alam mo yung BHP, brake horsepower, engine, Diesel engine use of fuel use a fuel oil of 27 degree API gravity. So fuel consumption is 0.69 pounds per B, BHP per uh, BHP hour and then uh, cost of fuel is 8 pesos per liter. Oh matagal na to yata. Hindi mm, updated yata to. Da, mataas na yung ano natin eh consumption natin sa fuel eh. Hindi updated to. For continuous operation Determine the minimum volume of cubical. So, cubical day tank in cubic centimeter. Uh, centimeter cube. The ambient temperature is 122 Fahrenheit. Oh, ibig sabihin, tumaas yung temperature mo. Kasi sa normally sa mga fuel natin, ang temperature natin dapat is aabot lang sa 60 degrees Fahrenheit. So meron tayong correction factor dito. Okay, so let us solve this problem. And then uh, okay. Okay, so ang given natin is uh, BHP. So vhp natin is equivalent sa 750. Okay? So 750 and then nagbigay ng degree API. Degree API niya is 27. And then nagbigay ng fuel consumption 0.69. 0.69 pounds BHP then R. BHP R. Nakikita ba? Ang labo ah. Okay? So, BHP R. Tapos, nagbigay din ng cost ng fuel. So, cost ng fuel is 8 pesos. 8 pesos per liter. Okay? So, 8 pesos per liter. Then, nagbigay ng temperature which is temperature ng ano natin ng ng fuel natin equivalent sa temperature ng fuel so 22.22 22, 122 Fahrenheit okay so ngayon hinahanap dito yung volume centimeter per centimeter cube per day so yan yung hinahanap okay parang parehas lang siya ng previous problem so from here kunin muna natin yung degree API so from this degree API makukuha natin yung SG. So, SG ng fuel is equivalent sa 141.5 plus 131.5 plus API. Uh, so, degree API is 27. So, direct na natin. So, ilan yan? So, lagay natin dito 141.5 then 131.5. Okay, plus 27. So, lagay natin. So, therefore, lalabas is 89. Okay, 27. Okay. So, ito yung si Sg ng fuel natin at 15.6 degrees Celsius or 60 degrees Fahrenheit but the temperature is increasing so, therefore, meron tayong correction factor here so, actual Cg so, ito na, actual Cg ng uh, Sg ng ano natin fuel so, correction factor times the theoretical okay So, lagay natin dito, correction factor is equal to 1 plus 4 times 10 to the negative 4, then 122, diba? Yung temperature ng fuel. Then, minus 60. Then, Fahrenheit. Here. Arang kind na yan. Okay? Kasi, ano natin eh, temperature difference. So, from here, i-substitute natin to. Okay? So, from here, substitute natin. So, here, Multiply lang natin sa 1 minus 4 times 10 to the negative 4. Then, 122 minus 60. And therefore, ito na yung actual natin. O CG, actual, will become 0.8706. Okay, so 0.8706 na. Bumaba na yung ano niya, CG niya, SG. So, from this SG, So, convert natin to into, ano, so, SG actual ng fuel is equal sa density ng water. Density ng water, tama. Density ng, ng fuel over density, density ng water. So, from here, convert na natin siya direct to, ano, dun sa, tawag dun, kilogram per cubic meter. So, multiply lang natin ng 1,000 to cubic meter per kilogram. So, equal yan sa ano? Raw ng fuel natin. Actual. Equal sa so times 1,000 natin yan. Okay. So, 870.6 kilogram per cubic meter. So, ayan. Nakuha na natin to. So, from here, kailangan nating kunin yung mass flow rate. But, from the mass flow rate, paano natin makukuha yan? Eh, ito lang given. Okay, so fuel consumption. Oh, okay, so mayroon kang fuel consumption. So from here, makukuha mo yung mass flow rate. So multiply mo lang itong power times the specific, ano, itong ano natin, yung mass flow rate, ay yung tawag doon, specific fuel consumption. Therefore, mass flow rate, ang fuel, is equivalent sa specific, sa specific, ganyan na lang natin, ng fuel, multiplied by the BHP. Okay? But, from here, sa so 0.69, pounds per hour, then, BHP, then, multiply natin sa 750, BHP, so, magka-cancel to, cancel to, therefore, matitira natin, 0.69 times, ano na lang. So, ito, save natin to sa A, save natin sa A to, and then, lagay natin 0.69 times 750, and therefore, 500, 17.5 pounds per hour. So, in that pounds per hour, i-convert natin to in terms of, okay, so, 17.5 pounds per hour, times natin to, i-convert natin into kilogram per, per day. So, 24 hours in one day, tama ba? One day. Then here, 2.205 per pounds in 1 kilogram. Okay. So, therefore, na multiply na natin sa so, 24 divide 2.205 so, From here, lalabas is 5632.65 kilogram per cubic meter. Ah, uh, per cubic meter per day. Per day yan. Kilogram per per day. So, from here, balik tayo dito. So, meron na tayong value ng density. So, balik tayo. Density E. Volume ang hinahanap. Ito. ba diba? So, from here. Rho ng, raw ng ano, fuel. Is equivalent sa mass ng, mass flow rate ng fuel. Okay. Per day. And then, here, volume ng fuel natin. In terms of centimeter cube per day. Okay. So, ito yung, ano natin yan. So, ito. Then, ito naman, naka-divide siya sa density. Okay? So, substitute natin yung value. So, 5632.65 kg per day per day over yung ano natin, raw ng fuel natin 870.6 kg per cubic meter but here cubic meter should be ano, uh, baguhin natin in terms of cubic meter uh, centimeter cube. So 1 cubic meter equivalent sa 100 centimeter na naka cube. Okay? So cancel na to, cancel na to. Cancel din to, cancel din to. And then matataas, so magiging unit natin is cubic meter per day. Okay? So simplify natin to. Simplify natin 'yan. So divide divide by 870.6. Then, ito, naka 1 over 100. Naka 100 dyan, 100. Tanggalan siya ng 0. Then, cube. Therefore, ang lalabas is 6 6 4 6 9 9 8 5 1.89 So, med medyo lapit siya dun sa letter C. So, ito lang yung tumama natin eto the rest, the rest, ano na sya? Ito, sobra na. Kasi dun 607. So, therefore, ang malapit natin sagot is yung letter C. Letter C ang sagot. Okay? So, number 5 tayo. 5 tayo. So, a circular fuel tank uh, with a dimension of 50 feet long and 6 feet diameter is used for the oil storage calculate the number of days the supply tank can hold for continuous operation at the following condition. So, meron kang steam flow at 200 pounds per hour, steam dry. So, dry, ano sya? Okay? At saturated, ano sya? Uh, ito, saturated at 250 PSI. Okay? So, meron tayong feed water temperature which is equal sa 230 Fahrenheit. And then, meron tayong boiler efficiency, which is equal sa 78%. Per, 78% and then, fuel oil natin, which is equivalent sa ano, so ito yung concentration natin, 32 degree API. And then, where HS or the enthalpy ng steam natin at ano siya, yung saturated ano siya steam so lumalabas is 2789.6 kg so hinahanap then what is the THP of boiler in this problem so sagutan natin isa-isa lang okay. okay guys take a look in the problem so sasagutan natin yung number 5 na yan okay so start na tayo Okay guys, so bale ano siya? Ang given niya lang is bo, uh, yung tank tank dimension which is 50 feet length and then diameter will be equal sa 6 feet. Okay? And then meron siyang steam flow rate which is equal sa 2000 pounds per hour. Okay? Then, itong steam, ano natin ito, na given na ito, itong 2,000 pounds per hour, ito ay steam, steam dry and saturated at 200 PSI. And then, binigay din yung feed, feed water temperature, which is the TW, okay, 230 degrees Fahrenheit. And then, binigay yung boiler efficiency, or NB, okay, 78%. And then, binigay yung fuel. Fuel, ano natin? So, degree API natin. Kung sa 32. And then, binigay yung HG ng, ano natin, at 200 PSI. So, punta ka sa table, ano ka? Table 2. Sa, ano? So, makukuha mo yung tuha, sa 200 PSI or 1.38 38 megapascal, punta ka doon. So, makukuha mo yung HG or saturated steam natin enthalpy so 2789.6 kg kilojoules per kilogram okay so from here hinahanap is ilang number ilang ano ilang araw masusuplayan ng ano ng ala natin ng tawag don yung oil malalagyan ng oil yung tangke natin okay how much supply can hold for continuous operation. Okay. So, from here. So, ano man tirada natin na gagawin dito. So, medyo malabo pala. Okay. Ayusin natin. Okay. So, okay na. So, lagay natin dito. Uh, punta muna tayo sa boiler, boiler efficiency. Okay. Sa so, boiler efficiency, equal yan sa output over input. Okay. Pero, ano ba yung nanggagaling sa boiler, 'di ba? Ito 'yung boiler natin. Boiler 'yan, 'di ba? Okay? So from here, there's a input which is the QH. QH times the mass ng fuel. Tama? Input. Input para painitin tong boiler na to. Tama? Boiler. True. Furnace. Tama? Nanggagaling dun sa furnace. So, ito yon. So, QH over M, M, uh, MF. Okay? Ito, dapat naka kilogram per day ang unit natin dyan. And then, output, ito naman yung, ano natin, yung tawag doon, yung feed water enthalpy, which is the HF, yung bumalik doon sa, galing sa condenser, and then, yung lumabas doon sa boiler natin, or the saturated steam or yung HG natin. Okay? So, from here, makukumpit na natin boiler, yung ano, yung mass ng fuel natin kasi ito yung nahanap eh. So, from here, uh, equivalent sa mass ng steam, mass flow rate ng steam, HG minus HF or the paid water, paid water enthalpy over QH multiplied by MF. So, therefore, MF will be equal sa Ms times Hg minus Hf over Qh then efficiency ng boiler. So, from here, given tayo na ito. Given tayo nito Hindi tayo given na ito. Given ta, uh, hindi, hindi pa tayo given na ito. So, from here, hanapin mo natin si QH. Eh, since may given kang degree API, Okay, degree API. So from here, this is liquid fuel. So if it is liquid fuel, so gagamitin natin yung degree API natin in terms of the uh QH natin. So QH. So ang mangyari, ito ang petroleum ano natin. Uh anong ano nga ba 'yon? Term na 'yon. Yung ano yata uh, yung ASME formula for the petroleum product. So which is equivalent sa 41,130 uh, medyo kabisado pa plus 139.6 times degree API so from here i-substitute mo na yung value ng degree API mo okay sa so, yung calculator ko so lagi natin 32 o so, equivalent yan saan lagi natin dito 141 30 plus 139.6 plus ay multiplied by 32. Okay, so therefore equivalent siya sa so save natin ito sa A so 45972 okay so kilojoules per kilogram automatic yan okay meron na tayo na ito check okay save natin sa A and then here meron tayo MS sa so, MS dapat i-convert natin to in terms of kilojoules uh, kilo, kilogram pala so therefore divide natin by 2.05 pounds in 1 kilogram tapos multiply natin in terms of per day to. So ito 24 hours in 1 day. So therefore anong unit nito? So anong value neto? Lagyan natin 2000 times uh, 24 divide 2.205. Therefore 21,768.7 uh, kilogram per day. Okay, kilogram per day. Okay. So, here, given to, given to, wala na tayo na ito. So, paano natin makukuha yan? Okay. So, may naiisip akong paraan dyan. Okay, given tong temperature ng feed water natin. Dito galing yan, di ba? Temperature ng feed water. So, from here, makukuha natin HF. So, ano ba yung definition ng enthalpy? Di ba? Enthalpy, HF, will be equal sa water equivalent yan sa Cp times the temperature ng feed water. Feed water temperature. So, therefore, in this case, so, since itong Cp natin is equivalent sa 4.816, tama? One, uh, 816 kilojoules per kilogram degree Celsius or degree Kelvin. So, kahit change yung temperature or degrees, degrees Celsius ang nilagay natin dyan. So, parehas ang yan. So, ito, degrees Celsius. Okay? Lagay so, lang natin para mag-cancel. Mag -cancel. And then here, 230 to. 230. So, from here, convert natin 230. So, 230 minus 32. Multiply natin sa 5 over 9. So, ilan to? Okay. So, 230 minus 32 times 5 over 9. Therefore, 110. 110 degrees Celsius. So, here, 110 degrees Celsius. So, ilan yan? Times natin to sa 4.8186. Okay. So, therefore, ano lumabas? So, 460. 460.46 kilojoules per kilogram. Okay. So, solve na siya. Solve na natin to. So, from here, ikabit na natin lahat ng mga values. So, MF is equal sa, ito yon Tama? So, 21,786.7 multiplied by ito, difference lang natin to kunin natin difference nito so 287 so lagay natin 2789.6 minus 460.46 so from here equivalent pala to sa 22329.4 so para makita lang So, ito kilojoules per kilogram. Ito naman kilojo, kilogram per day. So magka-cancel to. Kakancel to. So kilojoules per day na siya. So ito naman, ito naman equivalent siya sa 45597.2 kilojoules per kilogram. Okay, pangit yung sulat ko, pero intindihin nyo na lang. Tapos, ito, efficiency. So, efficiency, given ito, tama, so Therefore, MF will be equal sa kilogram per day. Okay, so ilan yan? Okay, so lagay natin dito yung value. So 21,700, 768.7, then multiply by 23, 29, 14 ba yan? 14, 11 pala, 11, then divide by 0.7 times 0.75 Therefore, ito yung ano natin 1,425.57 Okay? So, from this portion Okay, may mass ng fuel na tayo Okay, so density ng fuel is equal sa mass ng fuel praso naka per ano siya, per day ito naman, volumetric flow ng fuel per day din. So, hanapin natin to. So, same ulit. Gamitin ulit natin tong API. So, from here, diretsuin ko na to. Kasi wala naman, syan, wala naman binanggit na mataas yung temperature. So, theoretical na ang gagamitin natin. So, from here, SG. So, SG, multiply natin sa SG. na natin. So, 141.5. So, ito kasi fuel natin equivalent yan sa SG ay S, SG ng fuel multiplied by uh, yung density ng water which is 1000 kg per cubic meter. Okay? Ayan. So, diretsyahin ko na. Ito na rin yun, di ba? 131.5 plus 32. Then, multiply na sa 1,000. Kilojoules, ay eh, kilogram per cubic meter. Equivalent yan sa mass ng fuel over volume metric flow. Okay? So, kunin natin tong volume ng fuel. So, equivalent yan sa dapat per day din yan. Okay? So, naka cubic meter per day ang naman yan. So, from here, save natin ito sa C. Okay? From here, C divide by 1 for 1 0.5 over 131.5 plus 32 times 1,000. Okay. So, therefore, ito yung sagot. So, 1.6472. Ito na yun. Okay. Then, gusto natin kunin yung ano, yung date, kung ilang kung hanggang kailan daw yung number of days, di ba? So, from here, if you, uh, you want to get the number of days, using this volume eh meron tayong dimension cylindrical to so ano ba yung volume ng cylinder volume ng cylinder is equal to pi pi d square okay circular times h tama pi d square over uh, pi d uh pi d square over 4 then h so from here convert natin to in diameter diameter mo is 6 then 50 into meter so from here 50 over 3.281 ito naman 6 divide 3.281 so ganoon din dito lagay okay, natin dito so 6 divide 3.281 naka-square, so cancel na yan, magiging meter na yan, then multiplied by 50 over 3.281, okay? So therefore, volume, volume na cylinder, will be equal sa ilan? So, save natin ito sa D. Okay? So, pi over 4, then 6 over 3.281 na naka-square, 50 divide 3.281. So, therefore, ang sagot is 40. 40.026 Uh, anong sagot? Cubic meter. Okay. So, from here, ano ba ang volume et, uh, anong volume ng fuel? Diba? Volumetric flow yan. So, therefore, pwede natin i-define yan as volume ng cylinder over number of days. Okay? Number of days. Okay? So, from here, number of days is equal sa volume ng cylinder, which is ito. So, 40.026 cubic meter. Then, ito naman is 1.8 1.6472 cubic meter per day so cancel tong si cubic meter na titira is per day so from here, divide natin to so divide natin to sa sinistore natin sa C yung C natin ano ay hindi pala, sinistore natin sa ano, sige, lagay na natin dito 6472 therefore ang sagot is 24.3 24.3 days. Okay? So, 24.3 days ang sagot. Okay. Then, next is the DHP. Ano ba yung DHP or the Developing Horse Power? DHP is equal sa... San equal yan? Diba? MS... Mass ng steam, mass chloride na steam, times Hg minus Hf. But, this one should be in terms of kilogram per R. Ito naman, in terms of kilogram kilojoules per kilogram. Ito rin, ganun din. So, kasi, may history yan. Ganito yan. So, yung ano natin, kapag nagpakulo ka kasi ng isang steam, or tubig. Sabihin na natin ano. So, para mapakulo mo yung isang ano, isang tubig, uh, isang ano, steam. So, at 100 degrees Celsius. So, magi-start pa lang yan mag ano, magkumulo. So, pag mataas na yan, kukulo na talaga yan. So, at this portion, yung HG natin, HG. Kung titignan mo sa table 1 table 1. So, punta tayo sa table 1. Meron tayong steam table dito. So, history lang. Okay. So, okay. So, punta ka sa 100 degrees Celsius. So, from here, 100, 100 degree degrees Celsius. So, ito yan. Okay. So, 100 degrees Celsius, kunin mo yung HG. So, ito yan. Ito, 100 degrees Celsius, kunin mo yung HG. So, HG, dito tayo. Tayo sa portion na to. Ito. So, HG, ito, ito, so, ituro ko na lang. Therefore, ito yung evaporation natin. Hindi yung HG pala, evaporation. Okay? So, dyan pala nagkakaroon ng evaporation yung steam natin. Ito, medyo malabo ba? Ayan, ito, ito, 2257. So, at this 2257, so, HFG. So, at HFG natin, medyo malabo. Okay? HFG is equal sa 2257 kilojoules per kilogram. And then, at yung steam natin, meron yung mass flow rate na daladala yan. So, yung mass flow rate na daladala nyan, ng water natin, is equal sa minasure na yan, 15.65 kg kilo, kilogram per r. So, ganyan kabilis yung tubig at 100 degrees Celsius nag-evaporate. Okay? Dapat kaya meron tayong developing horsepower na tinatawag. Okay? So therefore, to convert this developing horsepower, so MS will be equal sa HG minus HF over yung HFG multiplied by ms ng steam natin. Okay? Na present dun sa steam natin. Okay? So, from here, given tayo 2,000 pounds per hour. What should be kilogram? Okay? So, divide by 2.205 pounds. Ito naman, 1 kilogram. Then, here, given tayo na 2,785 9.6 kJ per kilogram. And then, yung nakuha natin value ng HF at the temperature feed. Ito yun. Diba? Eto yung HF natin. Ito yun. ba? Diba? So, 460. 460. 460. 460. 460. Okay, over 2257 15.65 460. per R. then ito kilojoules per kilogram so from here ito yung isang DHP natin so ito yung developing horsepower okay so magka-cancel to cancel ah uh, ito kilogram pala kilogram cancel cancel so kilojoules per hour ito naman magka-cancel cancel din kan ito cancel dito So, ito, cancel dito. So, here, oh, magka-cancel. So, DHP na matitira. So, from here, evaluate natin. Evaluate natin. So, from here, 200, 2,000 divide uh, divide 2.2 uh, 2.205 then multiplied by 2,789.6 Okay, nangatay naman ako. Then, 460.46 divide by 2. Point, ano pala, 22.57 times 15.65. so therefore ang BHP natin will be equal sa D DHP or the developing horsepower ng boiler natin is equivalent sa 59.8 59.8 DHP or HP, okay? DHP. Okay. So, that's all guys. So, from here, continue, continue natin yung number 6. Okay.